Hello guys, good morning everyone, and this is me again, Kanornatics. So mga Kanatics, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa itong YouTube channel, subscribe lang po and hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong upload mga videos. So ayun nyo, kita nyo naman magulo yung bahay. Tapos punit-punit pa kung batik natin kasi dito lang naman tayo sa bahay. So ngayon guys, mga Kanatics, kasi sinabihan ako ni Papa kahapon na ano raw pakukuluan ko raw yung paa ba yun? Paa ng baboy. So andito mali pala andito. So ito ito ng baboy mga Kanatics. So tiradan to anig boys uber guy. Okay. So kana day guy ambot nagika ni Papa nga para sir guy. Binalot na siya guy. Binalot na siya nga kanang tiil na siya sa baboy guy. Kandam dadaraw ka ng kuan karahay tanga din na tubig gamay kahumana to butang tubig ito goy nana to day unbox ta niya to ang parcel nga dala ni Papa goy nga tiilo ni sa baboy unya goy humana tag unbox dara goy uy isa man goy naa man ni sa kuan sticker isa sa sealer goy sana tag price man siguro na siya unya pag humana to tanggal sa sticker goy ato na siyang himulsuhan nato na siya goy nagnaabatian ano siya mana then before nito na siya ilunod sa karahay goy atos na i-check daan siya goy ug okay pa ba yung pulso ug naa pa ba so na ilunod na ito na uy lahi lagi na hantiil goy ug wa man ililkater goy apa mga bahibo. So shout out din sa mga sealer din no kana deliver kayo mag-order ko sa inyo og mga inganig dapat inyo na siyang just make sure lang goy mga limpyo na siya goy kay dili lalim maglimpyo ni goy magsapsap na sa ani karon dapat mig-abot sa limpyo ni siya nga katira po ni mo na sunod tanawa na unsa naman na unsa pa man na imong ili ana atong tiil goy trabahuan na goy unsaon magini na siya unsaon magini mo na kaganyan lang natin ng ng itak. Ano ang iyong masasabi sa mga manonood? Only veterans can do this. Okay? So huwag nyo itong gagayahin. Pwede na naman siguro kasi lucky freeze pa siya. So yun, gumagana siya goy. Tatanggal yung mga balahin ko. Sumama nga lang yung mga balat. So kung makikita nyo goy nung harata yung gumagawa ng ng hawakan ng barit. Pagkatapos pinutol na rin yung pinakadulo na kuko niya. Kasi ang itim-itim kasi parang hindi siya na nilkatiran. Dapat kasi rito yung yung sealer na yung gumagawa nito. Katapos na tinanggal lahat ng kailangan tanggalin, hinugasan natin at ilalagay na natin sa ating kawali. So nung nalagay ko na yung ating paa sa kawali, hindi pala siya kasya. Kaya puputulin natin yan. So yan guys, atin nang puputulin itong paa ng baboy. Bang! At so ayun, ilagay na natin yung ating paa sa baboy sa karahay tapos tinakpan na natin At pagkatapos natin takpan yan, just make sure natin na malakas yung apoy. So yan, tapos na. And gagawin lang natin ngayon is aantayan lang natin na
parang lumambot. So yun, nag-aantay tayo ng, hindi ko sure kasi ngayon lang ako nakaano na ito naka try ng ganito. So gagawin natin, mag-aantay tayo tapos check na lang natin kung ano to, kung lumambot na ba siya. So peace out. 2 hours later. So, titingnan na natin itong ating yan. Tingnan na natin kung ano malambot kasi malapit na itong mag-iisang oras. What? Parang kulang pa. Nope. Lakasan muna natin muli yung apoy niya. Parang kulang pa lang kasi yung ano lambot, matigas pa. So lakasan muna natin yung apoy niya. So yun guys, parang narinig ko na yung tunog ng motor namin. So parang nandito sila papa. So tingnan mo na natin. So nandito na nga sila guys. Galing kasi yan sila ng hahanad. So nandito na sila. Wa, pag-uwin. Kuan, kailan na nito. Tapos ganun, pamalata. So habang inaantay natin yun, boy, magpiprepare muna tayo ng mga lamas. So, okay na itong lamas natin, boy. Tapon muna natin ito. Ay, good morning. Unsa man sa ikang bulan na bastura? Bibig sa kanang kuan ako ang birth certificate. Ay, sama ni ka. Sige, sige. Mari. Bakit sige na to? So ito pa lang ating idaragdag doon. Ito lang. Hindi na natin yan lalagyan ng kung ano-ano.
Kasi try pa lang ko ito magluluto. So check muna natin ito. Lami kaayo. Ma, ilunod na ko ng kuan. So ilalagay na natin doon. At itong card lang natin. Haluin. So ikikpinto ko sa inyo boy kung bakit ito buo pa. Kasi sabi ni Papa sa akin kahapon, ano raw? Pakukuluan ko lang daw. O kala ko naman pakukuluan lang. So pagdating nila kanina, sabi niya, bakit hindi mo ito tinadtad? Sabi mo pakuluan ko lang. So yun, kaya yan yung nangyari. So nag-isip-isip pa namin, parang ano ba, parang gawin siya naming special. Tulad nung sa ibang bansa na saka namin hihiwain sa lamesa pag nakalapag na. Yun ang gagawin namin. Tingnan natin mamaya kung masarap ba siya. Okay. Matagal kasing lalambot yung karla. So mag-aantay-antay muna na antay muna tayo. So naaano yung dila ko na nalalambot. So ito. Yan. At so dudusukan muna natin yung kalayo. Okay. Kasi gutom na kayo. Kasi ang atong oras ngayon is 8:41 na. Malapit na tayo magpaniugtunan na naman. So yun, maghihintay muna tayo ng ilang araw. What? A few moments later. Uy, titikman natin kung luto na ba. Parat. So ayun guys, luto na. Lata na kayo ay. So ayun guys, nakalimutan natin yung tangad. So ipapahabol natin yung tangad para bumangon naman, para may aroma naman siya kunti kahit na medyo maalat. So kuha na tayo ng tangad. Hali kayo, tuloy kayo sa aming garden. Nandito po ang aming tanaman ng igit. Una na ko din sa mga garden din, no? So, kani yung mga garden mga kanatiks. Daghan ka nagtanom. Kana sa itan makita ang puro sa gulay. What? Kani makaon man eh. Huwag mo lang kanon. So, dito goy. Dito na tayo, so kukuha na tayo ng tangad. Yan. Ito. Bakit? Gahapon na ito na aging adla, ito na aging bulan na.
Daghan naman kayo ni dahon. Karon. Yay, magpiki ni ba? Tarahan jud yung tangad ba? Wala halos dahon. Sugamay ra tong kuhaon gino kay pila ra ngoy pabaho-baho ko ra tudtong. Yung ato pa ning daghanon. Duoy man punuan. Sugamay ra. So dili na kita magdagagyaw-yaw kay murag lata-lata na nga gutom na kay alas 10 no. Tara, isa. Dagdagan natin. How cute. So let's go. Makakakita kayo ng magic ngayon. Okay. Tingnan niyo. Oh, diba? Magic. Tapos na natin hugasan, so ilalagay na ng ito. Wow. Init kayo. Samtang napaabot atong tuhop ang aroma atong tanga dito ang gibutang sa atong kuan ko crispy pata. Siyempre huka na tridaan og ganang kanon aron mga huka na tatuan na ditso na ba. Oh lala. So nakaready na itong kanon dragoy no. Nagkuha patag mga plato ug kutsara ug tinider pud kay social bi kay natong sudan kay hiwa biya na mura na siya kanang naa sa mga restaurant pa. Utan-awa nang dagway sa tuwa. Mura liter brad awan sa. Hello, I'm here. So kini diri ada pita nga side game murag gutom ni kis papasipat nam kay sa tuwa. Kani atong magic tangad labay na. So as you can see gay nagpaspasan na tog sukar na to ang mga konra. Sabaw so ing ana din ang nang sa mga killer shape o awan ang nanguhukat ang isa killer shape. Ito na po ang inyong so music background off and pray. Salamat sa pagkaon. Palawagan sa Diyos. Finish na kinigbalaan ako sa kinay. Magkita ko sa kanila. In Jesus' name. Amen. Bagi dumagan ang nagsabaw. Naitos naman eh. Parang meron. Dumagan ang tagkuan. Lang. Dili. At isog mo ng timpla na ni kinaitos naman siya. Diba na din yung sabaw gamay. Tidak ko naman. Ano eh, bahog. Ayuan ito. Pag tinidor mo kay challenging biya na si Kuko. Mo ba? Kutsilyo na. Pakita rin ako sa inyo ang unsa yun ni kalami ang Lami dyan. Mo ni Goy. Sudan Goy. Ami kay Goy. Kutsilyo na. Galit man. ituyo na ako nagitad-tad siya kaya aron challenging siya kaunon ba aron what? Ano ba? More bandings ba? Naman na siya. Hindi po na. Ay! Hiyo isa na. Yung mga kutsilyo gini. Hihiwa ang tani mo nila. Para makatarong tagpuan. Hihiwa ang tani mo ba? Mo na nagyaw-yaw no mamagwiti dapat dihiwa dun ta na siya. Unsa man ni? Ana di ba murag social ni ana biya ng mga sa Social. ano na mga VIP nga mga mukhaon ba? Naunsa man ni nak ay? Hmm. Dili man ni mauna. Mamaol man na siya. Dili ni VIP eh.
Ay, may nga na, yan ano ka na maghiwa-hiwa pa sa tubangan sa ko. Naikan ng So, kuan. gutom na kayo, makaon ako eh. Hala, Kaon na itong vlogger goy. Muna ito ang vlogger goy nga. Butang ka tanim paminta na. Yan, nagpangita pa na siya at uyab goy. So at ayun nga no, dahil sa aking kagagawa na hindi ko tinadtad muna yung ano, yung ating paa ng baboy. Hindi na tayo makakain halos. Tingnan nyo, si mama tapos na kumain. So kami lang papadalawa na tira. At so ayun na nga no, sa aking inaasahan, ako na lang yung natirang kumakain. Pero kain lang talaga tayo dyan. Hindi tayo mapa-apekto kung tayo lang mag-isa. So ayun na nga, at lumapit na tayo sa camera. At para maipakita sa inyo kung paano ang isang vlogger kung kumain. The proper way of eating, ganyan. Pasaklay-saklay yan yung paa sa upuan. Ganyan kumain kami. A few moments later. So ayun na nga guys no, tapos na akong kumain at may gusto kong sabihin sa inyo at ito yung gusto ko sana kayong pag-iusapan na i-support naman ang ating YouTube channel and para kung hindi pa kayo nakasubscribe po sa ating YouTube channel, pag-subscribe na lang po dyan sa baba at hit the notification bell po para lagi po kayong updated sa mga bago kong mga upload ng mga videos. Salamat po sa inyong panonood and God bless. Peace out.